Ito guys, bunga ng suha, pomelo. Ayun, pomelo. Yung nasa baba ka na nahihirapan kang kumuha dahil baba na sa lupa yung mga bunga. Ayan o, tinali-tali nila. Oo. Suha guys, suha. Bili kayo ng suha. Maliit siya ang puno, kaya lang mabunga. Ayan o. Dilaw na. Ayun guys, oo. Ayan, mga suha yan. Oo. Ito, suha. Ayan. Ilagay nila sa sako dahil nahuhulog na. Ayun, nahulog na yung isa. O yun, dilaw na dilaw. O, diba? Marami siya. O, ikot tayo. Ayan. O, diba? O, ayan, ang daming. O, ilagay pa sa sako. Ayan. Nakasako na sila. Para hindi daw mahulog sa lupa. Ayan. Ayun, doon, marami. O, ayan. Ayan, ang mga suha. Kahit umuulan, nandito kami sa bundok. Ulan pa more. Ayun, ang dami, di ba? Ayan. Suha. Pili lang. Pili lang kayo kung gusto nyo. Ayan ang puno niya. Oh. Ayan, ayan siya. Oh. Kitang-kita, diba? Okay, bye-bye. Tapos na ang kuha ng suha.